Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alam mo, naalala ko yung kanta ni Ma'am Nicole. Yung pipe title na Bangin ka ba kasi nahuhulog na ako sa'yo naman kasi. Sos! Nahuhulog ka na! Pagka nahulog ka, hindi ka naman kaya panindigan. Hindi ka nga kaya bigyan ng label, B. Aminin mo na, tama na please! 2025 na, B, no more hiding. Sige nga, matanong nga kita. Masasabi mo ba ay isa ka sa mga taong nasa loob ng relasyong MU? May magulong usapan? O malanding ugnayan? Isas, sabi ko sa inyo, pag mga ganyan, dapat DTR na be. Kailangan define the relationship. Makakwento ko lang, no? Siyempre dati, may jowa rin naman ako. Umabot kami ng 7 years. Yun yung mga time na best friends lang kunwari. Pagkatapos habang tumatagal, nafo-fall na kayo sa isa't isa. Siyempre, bata pa ko noon, so pumayag na ako kagad. 2 days, sige 2 days, tayo na. Diba, rupok eh. Pero ngayon, siyempre, habang tumatanda tayo, may mga nare-realize din ako lately na kapag ka nasa isang relasyon ka, lalo na kung alam mong seryoso ka na sa kanya at alam mong medyo na-attach ka na, may mga ganyan. Yung tipong hindi mo na kayang hindi mag-good morning o mag-good night. Ito yung mga moment na kailangan nyo ng bigyan ng label ba? Alam mo may kantang ganun di ba? Yung check the label mommy, check the label mommy. Minsan kailangan nyo yan para lang ba maging secure kayo sa isa't isa. Lalo na ngayon. Baka naman kasi yung jowa mo may itsura, tapos mamaya kakabahan ka pag may nag-chat sa kanya. Guys, bakit hindi mo pabigyan ng label be? Well, sige, to be fair, bigyan din natin ng baka naman kasi yung taong yun na ayaw magbigay ng label is meron ding sariling problema, may mga financial problem, o baka meron siyang, baga breadwinner siya ng pamilya. So, syempre, kapag ka ginawa ka niya, gusto niya all out din sa'yo, di tindihin mo na lang. Pero, syempre, paminsan-minsan, kailangan mo rin alamin sa sarili mo yung value mo as a tao. Sige nga, Maratoni. Hanggang kailan ka magtitiis sa taong hindi ka kayang bigyan ng kiss, hindi ng label? Alam mo kung pumasok ka sa isang relasyong na sure ka, dapat meron kayong iklaruhin nyo na yan sa isa't isa. Pagkakaroon ng label, it gives the clarity and understanding. And at the same time, yung emotional attachment nyo ba sa isa't isa? Baka naman kasi mamaya, todo bigay ka na ng everything, give your all to that person. Pero mamaya pag nataniman ka na, wala na. That is so sad. Ngayon pa lang ha, kung may kakilala ka na hanggang ngayon, may ka-MU, malanding usapan. Grabe makapagharutan sa social media, ni wala ngang something. Baby, it's time. Sige na, i-explain mo na sa kanya kung bakit ka ba nagpapakita ng matribo, kung bakit mo ba siya sinusuyo, o baka nililigawan mo ba? Nagtanong ka ba, pwede ba manligaw? Baka mamaya punta-punta ka ng bahay, nakikihati ka pa ng kumot, ni wala nga kayo. Diba? Baby, it's time. Pag-usapan nyo yan. At malay nyo kung kayo talaga sa isa't isa, di bongga. Wow!
Napaisip ka, di ba? Tandaan mo may asawa ka, be! Ay, nako. Kapag ka naman talaga pumapag-ibig. Ay! Here's another song from Jojo Mendrez, entitled Somewhere in the Past.